Patunay na walang imposible sa taong may tiyaga at pangarap ang kwento ni Christy Guillermo Ramos, isang dating benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino program na ngayon ay isa ng licensed professional teacher. Si Christy ay 23 taong gulang at residente ng Barangay Cabalangawan Norte sa Rosales. Bilang panganay sa 3 magkakapatid, naging hamon para sa kanyang pamilya ang paglalaan ng pangangailangan sa pagkain, gamot at pag-aaral. Ayon kay Christy, malaking tulong ang 4-piece program upang maipagpatuloy niya ang kanyang edukasyon habang nakikita rin niya ang sakripisyo ng kanyang mga magulang para sa kanilang pamilya. Naging benepisyaryo ng programa ang kanilang pamilya noong 2012 kung saan aktibong tumutupad ang kanyang ina sa mga kondisyon ng programa kabilang ang pagdalo ng Family Development Sessions. Noong 2024 ay nagtapos siya sa kursong Bachelor of Secondary Education, Major in English. At noong Nobyembre 2025 ay matagumpay niyang naipasa ang Licensure Examination for Teachers ulit. Ayon sa lokal na pamahalaan at sa 4-piece program personnel, ang tagumpay ni Christy ay patunay na sa tulong ng edukasyon, suporta ng pamilya at determinasyon, kayang baguhin ng isang tao ang takbo ng kanyang buhay at magsilbing inspirasyon sa kanyang komunidad. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya Tatak, IFM. Patunay na walang imposible sa taong may tiyaga at pangarap ang kwento ni Christy Guillermo Ramos, isang dating benepisyaryo. Isang infrastructure project sa Dagupan. Patunay na walang imposible sa taong may tiyaga at Patunay na walang imposible sa taong may tiyaga at pangarap ang kwento ni Christy Guillermo Ramos. Sa ating regional Patunay na walang imposible sa taong may tiyaga at pangarap ang kwento ni Christy Guillermo Ramos, isang dating benepisyaryo. At sa ating police report, 20 anyos Patunay na walang imposible sa taong may tiyaga at pangarap ang kwento ni Christy Guillermo Ramos. At sa ating good news, dating 4-piece Patunay na walang imposible sa taong may tiyaga at pangarap ang kwento ni Christy Guillermo Ramos, isang dating mga detalye ng balita, maglagon lamang po sa www.drmnnetworks.ph at sundan po kami sa mga social media accounts IFM Dagupan. Sa ngalan po ng buong pwersa ng IFM Dagupan, ako po ang inyong naging tagapagbalita, Idol Mark Espinosa, Tatak IFM. IFM News Headlines. IFM News Prime Edition. Basta pag
IFM News. IFM News. IFM News.